Maganda gamit-gamitin para sa maitim gaya ng siko, batok, tuhod at iba pa nagbibigay puti at kinis sa balat. Naglagay lamang ako dito ng 1 tablespoon ng baking soda. At pagkatapos, 1 teaspoon po ng toothpaste. Kahit anong kulay ng toothpaste, pwede nating ilagay. Isang natural bleaching agent na magbibigay pusyaw sa balat at perfect gamitin, nagbibigay deodorizer na rin at neutralizing lalo sa kutis. At ang kagandahan dala ng lemon, naglagay lang ako dito ng 1 teaspoon, mayaman sa vitamin C, nagbibigay brightening at mini-maintain nito ang kinis at puti lalo sa balat. Dito nga po sa mga kombinasyon na ating ginamit, maganda ito, magbibigay pusyaw pampaputi at nag-exfoliate na rin to gaya sa tuhod, siko, batok, kahit saang parte pa yan. At habang hinahalo ko nga ito, perfect gamitin ang sunflower oil na siyang magbabalance dito sa mga sangkap na ating ginamit. Sobrang natural lang ito lalo pag in-apply sa ating balat, isang exfoliating, nagbibigay malambot at radiant lalo yung glowing skin. 1 teaspoon lamang din po ng sunflower oil ang aking nilagay. Dito nga po habang hinahalo ko siya, talagang perfect ang kombinasyon at yung texture na ating mga ginamit. Ramdam mo ba ang pangingitim ng iyong balat? Dito sa ating ginawa, maganda gamitin na binabalik sa brighten at sobrang smooth. Sa paggamit nito, napakaganda pa lamang ng texture niya. Dahan-dahan ilagay bandang siko, batok at tuhod. Kahit singit ay pwedeng-pwede. Napakaganda ng texture, pangingitim ng tuhod o yung siko natin ay maganda to pangalagaan na binabalik nito sa puti at kinis ng balat. Dahan-dahan mo lang siya i-scrub at i-relax. Sabay mo sa iyong pagligo. 5 minutes, tumutulong magbigay exfoliate na rin to at brighten sa balat. Sobrang nakaka-relax, binabalik sa lambot at kinis ng kutis. Kahit sa parte ng pangingitim ng ating mga balat ay pwedeng-pwede ito. Ayan. Madami-dami man ang ating ginawa, ulit-ulitin lamang, isabay sa iyong pagligo. Thanks for watching, guys!